Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. It's the 51st nga ba? 51st day of ECQ. Hi, partner! Hi, partner. Good morning. Happy Monday. Good morning. Kumusta ka? Okay wala yung naman, magandang partner. picture mo. Meron. Wala yung magandang picture. Ay, sa gilid mo. Hindi yung picture mo na solo. Yung yung pwedeng trikan ng kandila. At saka katabihan ng cloud. yung urn na lang ang kulang. How was your weekend? Tapos ng katawan na lang kulang. It was okay. Wala namang masyadong ganap. Wala namang pinuntahan. Ganyan. Diba? Pero ikaw, gusto naman ang weekend mo? Wala naman tayong mga Kain tulog pa rin. As always, diba? Oo nga. Kayo mga kadisyo, kumusta naman ang mga araw nyo? Syempre, iba-iba ng ways to cope, 'di ba? Yung mga iba, patuloy yung pagbe-bake, patuloy yung pagiging chef, patuloy yung ng mga pagpe-prepare ng mga bongacious na mga pagkain para sa kanilang pamilya. Yung iba, talaga namang marunong na mag-planking, marunong mag-burpees, marunong mag-mountain climber. 'Di ba? Natutong mag-exercise, ayan. Yung mga iba, hindi na nabanggit mo? Nabanggit mo nag-exercise ka na ngayon. Ano yung mga Ano yung mga exercise? Yung mga exercise partner, hindi naman siya yung pangmalakasan. Pampapawis lang siya. Baka ka naman kasi naman isipin ninyo, mamuscle na okay. Wala namang ganun. Oo. Tsaka YouTube lang. Araw, muscle na. Correct. Yung makatapos ng ECQ partner, sasali na sa yung contest sa mga muscle. Oo. Pero kung may natutunan kong ganun, 'di ba? Habang nasa ECQ, why not, 'di ba? Napaganda pa pala. 'Di ba? So anyways, I really hope you had a great weekend mga kabisyo, naging productive. Parang ewan ko lang nung nag-start yung ECQ, parang wala namang difference yung weekday sa weekend. Parang pare-parehas lang, 'di ba? Nakakalimutan na nga natin na Sabado, Linggo na pala, ay Friday na pala, 'di ba? Wala tayo sa hulog, wala tayo sa time zone masyado. Correct. Hindi, tsaka ulitin po namin baka lang hindi nyo po alam, today is Happy Lunes. Lunes po ngayon, May 4, 2020. And partner, today is my husband's birthday. Ayan. Happy birthday, Jowa Dick. Ilang taon na si Jowa Dick? 27 na ba siya? Ha? 27 siya, so 27. Oh. So malamang 27 din ako. So dahil dyan, hindi talaga. Ang hirap paniwalaan, no? Oo nga. Hindi talaga makapaniwala. Oo, magkaka-same year tayo. Meron kaming party. Quarantine party. Oo. Ano tawag dito kasi no one is invited again. So kung yung anak ko, yung quarantine party namin yung May 1 is meron kami frontliners kami na outfit, 'di ba? Ngayon, wala naman kaming pa-outfit o pa-costume, pero ang theme ng quarantine party namin is burger, fries, and milk tea party. Tara, may wow! Ay, hindi relevant. Dapat may kinalaman sa ECQ. Swabbing party. Swabe? Ano swabbing party? Hindi ko guess. Swabbing. Lahat kayo may nakaswab ng ilo. Uy, alam mo partner, ang sakit no? Napapanood mo ba? Kung paano ginagawa yung pag-swab? Yung dudugo talaga yung ilong ko kasi talaga namang parang
yung pagsundo talaga is para talagang hanggang utak. Nakakaloka Ano kaya, talaga. Hindi, parang pag hinugot may dugo-dugo pa, na parang, ha? Meron. Tapos ganun lang kadali. Yung pagsundot nila parang ganun lang kadali, pero yung sinusundot, parang hirapang-hirapan na. Totoo yan. Nakaka-lurky. Napakahirap talaga nitong COVID na to. Nako, sana talaga yung mga matatalino, yung mga eksperto, yung mga dalubhasa, makaisip na ng tamang vaccine, di ba? Para medyo mag-normalize na yung life natin. Kasi it will take time. Natatanda mo, partner, si Warren Buffett, yung naikwento na natin yung kwento niya sa Mahiwagang Bornay. So, isa siya sa mga magagaling na mga businessmen sa Amerika. And kung nanonood ka ng CNN, partner, makikita mo doon at mapapanood mo na milyon-milyon mga US mga tao sa US ang unemployed, tapos madami mga negosyo ang nagsasarahan, marami mga small businesses ang naglo-loan, ganun. Tapos nakita ko lang sa headlines kanina na si Warren Buffett, sobrang yaman, naka-experience na ng billions in losses. Tapos, meron siya, nagbenta siya ng mga shares ng airline kasi nakikita niya, yung shares sa airline, kasi nakikita niya na yung air travel, matagal pa bago makabangon. Nakaka-lurky, di ba? Hindi naman ako apektado kasi hindi naman ako kasing yaman niya. Oo, pero isa lang Walang kang bilin. Tayo nga, mawala lang ng 100 eh. Di ba, mahulugan ka lang na 100 sa wallet o kaya sabi mo, galit na galit ka na. Ito, millions of dollars. Millions of dollars yung nawala sa kanya, di ba? Tapos, totoo ka dyan, partner eh. Ilang friendship ang natapos, ilang magkakumari at magkukumpare ang nag-away-away na dahil sa konting halaga, di ba? Pero ito si Warren Buffett, ganun din yung na-experience niya. So talagang, syempre kapag mas malaki yung responsibilidad, mas malaki yung negosyo, mas malaki din yung mawawala, di ba? Diba yung nanay mo, nagwawala yung isang sardinas niya sa ibabaw ng ref eh. Nagwawala, nagkuromentado na yung nanay mo, mawalan lang na sardinas sa ref, di ba? True. Yung tinapunan kulang sa cabinet. Kaya nga, tama. Di ba yung binuksan mo yung corned beef nang walang paalam, nagkakaroon na ng gera sa loob ng bahay. What more, di ba, kabisyo, yung mawalan ka ng billion. Pero hindi naman tayo affected dito kasi wala naman tayong milyon. Wala din tayong billion, wala din tayong libo. Hindi, parang sharing lang, partner, na that is what is happening to the world. Kaya talagang always ang prayer talaga natin is makahanap na ng ang ekonomiya. Totoo yan. So, sana makahanap na ng agarang solusyon. Kasi, di ba, partner, ang dami talagang apektado. Alam mo, yan yung wish ng asawa ko ngayong birthday niya. At wish ng lahat ng mga nag-birthday na naka-quarantine, di ba, na sana talaga magkaroon na ng solusyon. Totoo ka dyan. Kasi, kunyari, kung ako opinion ko lang din, pag may extend pa itong quarantine, yung ECQ na tinatawag, yun nga, pabagsak ang ekonomiya. Ngayon, pagpapapasukin naman yung mga tao, syempre, earning nga tayo, pero hindi siya, worth taking the risk na papasok ka ng trabaho alang-alang na sa sweldo mo. Di ba, kumita ka nga ng 20,000, kumita ka ng 25,000, pero ang laki naman ng possibility na magkakasakit ka. Diba? So, mahirap yung sitwasyon. Tama yung sinabi mo, partner, sana yung mga dalubhasa natin makahanap na ng solusyon, ng gamot para puksain ang virus na to. Mahirap po talaga makipaglaban sa hindi mo nakikita. Talagang lahat tayo dito, vulnerable tayo, lahat tayo posible, walang pinipili. Alam mo, partner, sabi ng mga tropa ko sa Harvard University tsaka sa Stanford University, yung mga tropa ko dyan, naman sila doon? Sabi nila, okay naman sila, partner. Hindi, ang sabi nila, partner, actually, ewan ko lang wag nyo na ako i-quote kasi English nung sinabi nila, baka nung inintindi ko, parang iba na. Pero parang, ang pagkakasabi nila, partner, is that, mas major, yung COVID, actually, para sa mga katulad natin na medyo mas bata, medyo lang, hindi ko sinabi mas bata, kasi pag sinabi ko mas bata, baka mag-log out kayo. Pero, alam mo yung partner, so, sa mga mas bata,
ma-overcome mo siya eh. Pero ang alam naman natin na yung mako-compromise talaga o yung at great risk ay yung mga matatanda, yung mga seniors, 'di ba? Kasi may dati ng respiratory problem, ganyan. At syempre yung mga healthcare workers na exposed. So since alam natin na sila talaga yung mga taga-Harvard nagsabi nito don't quote me on this, and huwag niyo din ako masyadong paniwalaan kasi nga English yung pagkakasabi nila. Hindi ko sure kung tama pag-intindi ko. Hindi sure kung i-translate ng tama. Hindi ko sure kung na-i-translate ng tama. Ang sinasabi nila, parang yung finding a cure for COVID was never the goal. Hindi ko makakalimutan yung sinabi niya, hindi yun yung goal eh. Parang, tapos yung sinabi niya kung anong goal, parang ang lalim nun ng English, di ko naintindihan, di ko na naitawid. Kasi parang, ang sinasabi partner, hindi dapat maging goal yung makahanap ka agad. Kasi matagal nga maghanap eh, di ba? Matagal na pagsasaliksik. And habang matagal na nagsasaliksik, di ba? Syempre, ekonomiya super bagsak to the maximum level. Ganyan. So, ang sinasabi niya is, sabi nila, it's okay to open up the economies, yung mga ganyan kinemerut, pero siguraduhin natin na yung mga mako-compromise katulad ng mga healthcare workers, yung mga matatanda, yung mga senior, siguraduhin natin na sila yung talagang itatago muna natin sa loob ng burnay, ganyan. Kasi sila yung talagang tatamaan. Kasi di ba partner, sa Korea nga, ang asymptomatic na mga may COVID ay yung mga bata, yung mga 20 to around 35 years old. Tapos sila yung mga asymptomatic sila yung mga bibo, gumigimik, lumalabas, nagtatrabaho, di ba? Tapos sila yung mga naghawa dun sa mga matatanda. Kaya yung mga namatay, yung mga matatanda. So alam mo, wala lang. Alam mo partner, naisip ko lang, nagbabago talaga yung nagbabago talaga yung takbo ng mundo eh. Noon, nanay mo galit na galit sa'yo kapag lumalabas ka ng bahay. Diba? Ngayon, baliktad na, partner. Ikaw na ang nagagalit kapag yung nanay mo lumalabas ng bahay. Aminin mo yan, diba? Sino po sa atin? Diba? Parang may lista ng lista, parang gano'n. Tapos atat na atat yung yung paa, di ba pakali? Gusto lalabas mo pa lagi ng palengke. Diba? Tapos baliktad na kayo, partner tayo, galit na galit tayo. True. Totoo ka dyan. Galit na galit tayo. Diba? Nakakagalit kapag nakita natin yung mga nanay at tatay natin, mga senior, na nakuha pa makipag-chismisa, nakakaloka. Diba? Totoo yun. Sino naghanga ba? Ingat din po tayo mga kaibigan na sa mga nababasa natin ng mga balita. Yung sa iyo may katotohanan, partner, malamang kasi Harvard yung Harvard naman, hindi ko mabanggit ng maayos. Harvard University, kasi may mga kumakalat na balita, ewan ko lang din kung totoo, pero madami yung nag-share na yung virus daw kasi hindi naman talaga natural. Meaning, hindi siya nanggaling sa environment, nanggaling sa ibang ginawa siya sa tao. Nasa mo din to, parang may kumakalat na gano'ng mga write-up na ginawa ito ng tao. Kasi sabi nila, kung natural ito at namamatay sa mainit na lugar, bakit sa mga mainit na lugar nabubuhay din siya at tumatagal din siya? Kung sinasabi nilang, di ba, ang bawat bansa, iba't iba ng temperature, iba't iba ng climate. Kung sa malalamig na lugar, kagaya ng China, nabuhay na matagal, bakit nabuhay din sa mga mainit na lugar, kagaya ng Pilipinas at iba pang bansa? Di ba? So, may sense din naman yung article na yon, pero mahirap din paniwalaan. So, sana hindi man-made, in other words. Kasi kung man-made ito, kung tao yung ginagawa, ibig sabihin, sinasadya. Ang sama nila, di ba? Na parang, wag naman sana. Tsaka alam mo, partner, just sa sinasabi mong yan, ewan ko ba, kakapanood natin ng mga horror na movie, yung mga zombie. Pagka nakakabasa nga ako ng mga article na man-made nga daw. Wala naman tayong preba, partner, di ba? Wala namang evidence na nagsasabi, pero madami parang mga babasahin. ng mga babasahin, di ba? Parang hindi rin yung posible, partner, yung magkaroon ng mga man-made na mga virus para maging zombie. Alam mo na, pag-usapan na namin mag-asawa yan eh. Pagka magkaroon ng ganyan partner, yung man-made na zombie. Oo, saan ka magtatago?
Correct. Saan kami magtatago. Tapos, tas ako parang bigla akong tuloy na natuwa kasi kahit pa paano itong 50 days ng ECQ, medyo natuto ako mag-jogging partner sa loob ng bahay. So, kahit pa paano kapag ka nagkaroon zombie ako apocalypse, may laban na akong tumakbo. Kung noon yan, partner, hindi mo lang talaga ako marunong tumakbo. Kasi di ba, partner, nakakapraning. Isipin mo yung movie, anong movie yun, Daddy? Yung 2012, 2011, Contagion. Yun, Contagion. Oo. Oo, napanood mo ba yung partner? Mga zombie na movie. Oo, so... Yung mga zombies ngayon, mas mabilis pala silang tumakbo sa mga triathlete. Oo, true. Mabilis silang manghabol. Correct, totoo yan, partner. So, yun sa pelikulang Contagion, 2011 yun or 2012. So, ilang years ago na yun. Sobrang tagal na, di ba? Pero kung ano yung nangyayari sa atin ngayon, di ba? Yes. Was exactly how the movie was depicted. Alam mo, yun yung exact... Kailan mo siya napanood? Kailan mo siya napanood? Kasi totoo yun. Ko na siya kung try nyo mapanood, mapaparanig talaga kayo. Mapaparanig talaga kayo na yung bawat detalye ng pelikula is detalye sa totoong buhay na nangyayari ngayon. Kung tutusin, tama yung binanggit mo, 2011 pa yung movie na yun, to 2012 pa. Kumbaga kung tutusin, parang prediction lang yun. Diba? Parang pwedeng sabihin natin, invento lang naman yung ibang detalye na yun. Pero halos lahat ng kwento sa pelikulang yun, legit na nangyayari ngayon. Oo, di ba? Kasi parang totoo. Kaya nga, partner, kapag halimbawa, nakakapanood ako ng mga pelikula. Although, meron ako nabasa dito, sabi ni Glad Medrana, I don't want to scare myself. Hindi ko na lang panyaniniwalaan. Yan, pero yun, basta wag na lang paniwalaan para hindi ma-complicate yung life. Totoo naman kasi it's enough na problemado tayo sa kakainin natin, partner, or sa makakain natin sa mga susunod na araw kaysa takutin pa natin mga sarili natin. Ito naman kami ni Chopper, kwento-kwento lang naman ito. Palibasa kasi, napakahilig namin manood ng mga alam mo na. Yan yung mga galawang mga nagchichismis di ba? Hindi, pero alam mo na, siguro kasi nga, we watched so many parang movie, maraming napanood na mga parang virus inflicted na mga klase ng pelikula kasi yung mga naka-excite, yun yung mga may thrill o may suspense na napanood din ng mga pelikula So, masyado siguro kami maraming napapanood na ganun para isipin na pwede pala siya mangyari sa tunay na buhay. Tingnan mo, partner, 'di ba? Nung unang lumabas yung COVID sa China, tapos yung mga healthcare workers doon nakasuot na parang pang spaceship, pang astronaut. 'Di ba napanood natin sa pelikula? Oo, hindi ba't isipin mo, yun yung una nating sinabi, partner, at tatandaan ko ng tambalan segment natin, sinasabi natin, grabe, parang sa pelikula lang pwedeng suotin yung mga ganong klaseng outfit, di ba? Pero nangyayari pala. So wala lang, parang minsan hindi mo rin you can't help it but feel na parang shocks pwedeng mangyari. Tapos may pinagpuyatan kami mag-asawa, partner, kagabi na na series sa Netflix. Maiksi lang siya, parang mga 6 episodes. Ang title niya, Into the Night. So hindi ko ikukwento, pero i-share ko lang that it's a nice series to watch. Maganda siya, kaya lang may connection siya sa parang yun nga, ito yung katulad na sinabi mo na scientific or man-made. Anong title? Na Into the Night. Huwag ka na magtanong, wala ka namang Netflix. Nangiram ako ng account ko. Pwede ba yun? Yung iba pwede. Ng account ng Netflix. Hindi ko alam. Pero yung series na yun, parang may kasamang, hindi, ang pinaka-bottom line doon is, posible kaya itong mangyari. Mangyayari kaya ito. Yan, yung mga ganon. But anyways, tama naman yung iba natin mga tambalinis na web-based. Yung na partner malamang, di ba? Yung Kingdom. Ako minsan yung Kingdom. Oo naman, napanood ko yung Kingdom. Diba yun, nakakapraning din na posibleng pag nagkaagusto man talaga sa isang lugar, yung tipong laman na ng tao yung papakain sa'yo na hindi mo naman malayan. To the point na magiging zombie na kayo pare-pareho. Correct, diba? Nakakaloka talaga. Pero alam mo, partner, isa lang yung masasabi ko talagang totoo Parang it's really about survival.
No? Yes. It's really about survival. At saka yung mga crisis, ito yung mga isa sa mga natutunan ko, partner, na sa crisis mo pala, ang crisis ay test of character. Sa crisis mo, makikita o makikilala ang isang tao. Sa crisis mo yan makikilala eh. Malalaman mo kung sino ang tunay na kaibigan, malalaman mo kung sino yung tutulong sa'yo sa gitna ng krisis, yung tatalikod sa'yo sa gitna ng krisis. At saka yung mga marunong, oy, sabihin mo doon sa nagta-tricycle sa inyo bago bumiyahe. Kaya sa mga ganun, yung mga motor na papansin, alam mo kasi yung nilahari sila ng California, walang ibang kasamang dumadaan. Tapos kung makaharurot, ang ingay-ingay. Diba kahit madaling araw, hindi lang yun, partner. Kung makaharurot, parang akala mo may itsura. Nakaka-irita. Tanggalin mo yung helmet. Sarap ang pasin ng motor. Nakaka-lurky. O, diba? Totoo yun. Tama ka dun sa sinabi mo. Yung survival, diba, partner? Dito na magkakaalaman na parang para mag-survive, ito yung mga gagawin mo. Katulad na sinabi mo, diba? Pag gutom ka na, hindi mo alam kung anong kinakain mo, kakainin mo na lang, di mo pala alam, naman na pala siya ng ibang tao. Ewan ko kung napanood mo itong pelikulang to, lumang pelikula na siya. Pero I'm sure may mga pelikula na medyo katulad din yan. Yung, ano title yun? Yung sa airplane, basta na ano sila sa sobrang luma na nito, kasi luma natin, partner, inaamag na. ano siya, basta, ang eksena niya talaga is na-stranded sila, nag-crash yung plane, na-stranded sila sa sobrang lamig na lugar. Tapos para mag-survive, wala na silang ibang choice kundi kainin yung ang sarili nila. Yung mga kasama nila sa flight. Hindi sarili nila. Hindi, partner. Papunta na sa nabaliw yun eh, di ba? Hindi, partner, yung kinakain na nila yung kasamahan nila na frozen na, yung mga namatay na, yung mga nauna nang hindi na kinalamig, yung mga sa sobrang gutom. So, talagang, kaya nga yung katulad ng mga iba, yung labas ng labas, kasi arawan lang yung tinatry nilang kumita, kahit bawal. Survival eh. Parang i-risk na lang yung posibilidad na magkaroon ng sakit. Alam mo, yung durog ng puso sa panahon ng crisis, mahirap talaga kapag ikaw yung mahirap eh. Kasi yung mga iba, ang problema lang talaga nila, ano ba yan, nakakasawa na mag-isip ng ulam? Ano na namang ulam ang lulutuin? Parang yun yung challenge nila, di ba? But for some people, i-risk nila na lumabas para magbenta ng kung ano-ano. Para pa rin, para mag-try kumita ng pera. Kasi nga, survival eh. Kung hindi, walang makakain, di ba? Kwento yun ng nanay ko na meron siyang mga nakakita ng mga nagbebenta ng, yun din na parang sinasabi ng nanay ko na parang, delikado na, medyo matanda ka na, dapat hindi ka na-expose sa ganyan. Tapos ang sinasabi naman is, hindi ako mamatay sa corona, mamamatay ako sa gutom. Kasi nga, yun nga eh, survival. Diba? Maraming ganyang talagang nagawa ng paraan na didiskarte para makasurvive. Tingnan mo yung mga mag-iinom, may diskarte din. May bali-balita nga ako eh. Yung mga natanggap nila mga ayuda, sinaswap nila kung sino may gym sa loob ng bahay nila eh. Diba? Gagawa ng survival din. Survival din ng mga manginginom. Nanginginig na tuloy yung katawan nila kasi hindi pa nadadampian ng alak yung labi nila papunta sa dugo nila. Totoo yan. Didiskarte sila. Totoo yan. Pero ang ginagawin nyo na bad yun. Bad yun. Na magsaswap ng binigay sa inyo para sa alak na meron sa bahay ninyo o kung saan man. Sigundahan ko lang, partner, yung sinabi mo, totoo yun, importante yung survival. And siguro pangalawang importante mga kabisyo is sanity. Sana hindi natin na makalimutan na maging okay pa rin ang takbo ng isip natin. Normal pa rin tayo. Diba? Hindi tayo makaisip ng kung ano-ano. Diba, to the point nakakainin mo na yung kapwa mo kasi sa sobrang gutom, diba? O pumatay ng aso ng kapitbahay mo. Oo, pero partner, alam mo, yun yung masaklap din eh. Parang, hindi naman, sana hindi naman mangyari talaga, diba? Pero, kapitbahay mo yung kinakain mo. Oo, diba? Pero kasi, hindi chismis ako ng iba naman yun eh. Iba naman yung kain na sinasabi mo. Yung asawa mo, nakita ko kinakain ng kapitbahay mo.
Ay, iba ba hindi zombie yun? Hindi zombie. Baliw! Mali yung So, chismis mo, sanity, mali yung pangalawa, pagkakarinig importante mo. sanity. Oo, hindi, pero partner, yun yung problema eh. Kapag kagutom ka, you go insane eh. Nababaliw ka eh. Kaya, alam mo, hindi ko i-discount yung mga pelikula na mga naipakita na ganun yung mga nangyari. Kasi parang posible talaga siyang mangyari. Alam mo yun, kapag Totoo. ka survival na ang pag-uusapan. 'Di ba na parang sige na lang. Kasi kesa hindi. Kasi total naman, feeling ko baka pag niluto tayo, kasing lasa din talaga tayo ng crispy pata. 'Di ba? Hindi ko masasabi. Pero yung mga tambalanista natin nag-message, ang title ng movie na yun is Alive. Yun, tama. It's an old film. Alam na this talaga. Kapag ka alam yung title ng pelikula, alam na this. Alam na this ang edad. Oo, yun. Alive. Yan. So, tama. Ano yung mga importante na banggit mo? Survival, sanity. Siguro pa isa pang mahalagang bagay na dapat nating ma-realize sa panahon ng crisis, mga kaibigan, is pag-asa. Huwag tayo mawawalan ng pag-asa na darating talaga yung time. Makakabangon tayo pare-pareho. Magiging normal ulit ang takbo ng buhay natin. Makakakain tayo ng tama. Magkakaroon tayo ulit ng maayos sa trabaho. Makakalabas tayo, makakapag-socialize ulit tayo ng nakagaya ng ginagawa natin dati. So huwag tayo mawalan ng pag-asa na sana masugpo natin sama-sama itong virus na ito para ma-normalize na ang lahat. At saka lagi mo tatandaan, walang forever. Oo, yes. So, tama ka dyan, partner. Walang forever, ano't-ano pa man, lilipas din to. Nagbabago every day. Nagbabago every day. Tsaka, alam mo, partner, isa pang na-realize ko is to really never take things for granted. Sa totoo lang. Kasi, in a snap of a finger, in a blink of an eye, diba, pwede siyang mawala sa'yo eh, diba? Nung January, naisip ba nating lahat? Ikaw na nagrereklamo sa trabaho mo, di ba? Naisip mo ba na dadating nga ang mga buwan ng March, April, and May na hindi ka papasok, di ba? Na, di ba? Yung mga ganun. So, tigil ang trabaho mo, di ba? Magkakasakit ka ng ganito, di ba? Makukulong ka sa bahay, hindi mo na pala makikita mga kaibigan mo, yung mga mahal mo sa buhay, hindi mo na rin makakasama. Sino mag-aakala na mangyayari ito, di ba? At sino mag-aakala na mali yung projection ng mga manghuhulan na magiging maunlad ang Pilipino ngayon? 2020 mo. Correct. Boom, basag. Oo, yan. Boom. Yung mga nagsabing magiging prosperous sa 2020. Ay, nako. Alam mo, yun yung correct. Sabi nga ni Boy Pindoto, greatest prank daw yun. Greatest prank, diba? Isang malaking prank. Yung nagsabing magiging maunlad at ang iyong 2020. Pero we will come out victorious, 'di ba? Lalabas tayo matatagumpay mula dito sa sa nakakalurky na crisis. May nag-PM sa akin, sabi niya. Marami ang gustong pumasok na sa trabaho kahit may virus pa. Akala mo talaga masisipag pumasok, pero pag may pasok naman, gustong-gustong nagde-day off. Huwag nga kaming inaano. Huwag nyo nga kami gino-joke dyan. Legit yan. May mga pa-arte kami miss your office mates, pero sa totoo lang, ang tamad-tamad mo naman. Ang dami mo namang kakulangan, di ba? Ikaw yung walang ibang ginawa, kundi magreklamo lang. Tama. Nagreklamo ka kapag pinagalitan ka. Nagagalit ka pag hindi ka pinapayagang mag-leave. Tapos ngayon, ang mga post mo, I miss my work. Ulul! Yes. Huwag nga kayong legit tong huwag nyo nga, correct, huwag nyo nga akong ina-anich dyan. Di yan nakakatuwa yung mga anich nyo. O, di ba? Ay, nako. Allergy talaga. Sa lahat ng mga kabisyo natin na patuloy tayong pinapanood dito sa FB Live natin, thank you very much po. Ayan, salamat. Batiin ko lang din, partner, bukod sa aking asawa na si Renny Tanyana, who's celebrating his birthday today. Ang nagsi-celebrate ng birthday din today ay si Totoy Bato! Happy birthday, Totoy! Sa akin talaga ang mga birthday celebrators ng Mayo.
Di ba? Oh, ang gagwapo Ito yung mga- ha? Ang gagwapo at ang iitim. Yung kabataan nila yung sinasama sa Sagala, di ba? Kasi mga may Yan, oh. hindi tagahawak ng arko, hindi rin tagadala ng ilaw, kundi escort ni Nax. ano pangalan May ng itsura Sagala? kasi, no? Reina Emperatriz. Ayun, Reyna Elena. Emperatriz pala. Oo. Mali. Yan. Mali. Emperatriz Di ba? ba? Emperatriz. Oh, Emperatriz. Ganun na wala, no? Fiesta. Gaya mga fiesta sa amin dito sa Makati, sa Palanan. Fiesta nung... Tama ba? O nito lang. 2 days ago, 3 days ago. Pero walang celebration, syempre. Tapos Pahiyas Festival, wala din. Pahiyas. Di ba? Oo. Wala Pahiyas. din. Aliwan Fiesta. Natin. Aliwan Fiesta. Wala din. Hindi rin tuloy. Ay, nako. Nagawa talaga ng... Di ba? Kaya nga, fire. di ba, partner, yun yung sinasabi ko, na parang you don't take things for granted. Kasi pwedeng, di ba, pwedeng ma-take away from you eh. So, every day, talagang dapat mag-e-effort tayo na magpasalamat and then to appreciate what we have. Di ba? Appreciate our good health, appreciate na we have a family, ganun. Kasi, at any time, at any point, pwedeng ulit. Diba? At yun ay, yun ang ayaw natin mangyari. Diba? So, yeah. To be Kasi taken ang away dami from us. natutunan, Pero habang hindi pa, makalusugan, importante yan, ha? Ang dami na namin mga in-emphasize sa ngayong araw na ito na kailangan natin pahalagaan. Mga bagay na kailangan natin ma-realize na mahalaga ito. Diba? Kalusugan, totoo yun. First and foremost, talagaan po ang ating katawan. Kung walang gamot sa virus na ito, tanging resistensya mo na lamang ang isang data mo, palakasin ang resistensya para hindi ka dapuan ng virus na yan. Siguro and most importantly, napaka-importante sa pagkakataong ito, panahon ng krisis mga kaibigan, is faith. Huwag ka mawawalan ng pananampalataya na itong pagsubok na ito kakayanin mo, diba? Malalagpasan mo. O malalagpasan nating lahat. at lilipas din, di ba? By the grace of God, kakayanin po natin lahat ng ito. Sabi ng isa nating tambalanista, Dear Nicole and Chris, tambalanista niyo po ako since 2011. Parang hanggang ngayon ay hindi ko pa rin matatanggap na sana po araw-araw na lang kayong mag-FB live kasi kayo po ang solusyon sa mga problema. Parang hindi naman kami solusyon sa problema. Anyways, pero thank you for saying that. Ano po ba ang dapat kong gawin? Kasi po, nagkaroon kami alam mo, partner, naguguluhan ako sa mga tao, hindi na kayo magkakasama, nag-aaway pa kayo. Sabi niya kasi, nag-away-away kami ng mga magkakaibigan dahil sa isang post ng isa naming friend. Yung post kasi ng friend ko was, hindi naman sa pero hindi ako magsusuot ng damit na higit ng 1,000 ang halaga. Tapos, ang dami nag-comments, ang dami nagalit. Ngayon magkakaaway na kami dahil sa iba't ibang opinion. Ano po ba dapat namin gawin para matapos na po ang hidwaan na ito? Hidwaan? Ano ba, friend? Ang dami mo nagugutom ngayon. Yung mga eksperto, ay, nako, yung mga eksperto, mga dalubhasa, wala nang ginawa kundi mag-isip na mga solusyon sa COVID. Yung mga businessmen, Diyos ko, hindi na nila alam kung paano nila pasisweldo yung mga empleyado nila. Yung mga siraang cellphone sa panahon ng COVID, Diyos ko, buti nga ikaw, kabisyo, yung cellphone mo ayos. Diba? So, mas marami mas matitindi ang problema. Diba? Mas marami ang matitindi ang problema kaysa sa mga kababawan para mag-friendship over. Ako para sa akin baka naman iniisip ko bored lang siya. Bored siya to the point na gusto niyang humanap ng problema. Oo. Diba? Bored na siya. Bored ka, naghanap ng away. Sabi niya, teka, problema ko na naman kung nakakainin ko. Teka, isip ako ng ibang problema. Teka nga, mang-away ako ng kaibigan.
Alam mo, lagi namin to sinasabi ha, para lang kung para sa inyo malalim ito, pero para sa amin ni Chuper, it may be mababaw. But para lang sabihin namin sa'yo, it doesn't matter who says sorry first. Kung ikaw yung mas malawak ang pangunawa, ikaw yung mas nakakaintindi, ikaw na yung mag-adjust. Ibig sabihin, ikaw na yung mag-umpisa, gumawa ng way para magkabati-bati kayo at deadmahin na yung mga small issues like that. Alam mo, at this point, kailangan natin ng isa't isa, kailangan natin yung mga kaibigan natin na nakakausap natin kahit online man lang, di ba? Para hindi tayo tuluyan na mapraning o mabaliw, di ba? So kung yung ilan mong mga kaibigan, di ba, matutsurba pa dahil sa mga mabababaw na kadahilanan, paano na lang, di ba? Correct ka. Sa akin, pareho kayo may mali dito. May mali din yung nag-post, may mali din ikaw na nang away sa kanya, di ba? So in other words, wag mo nang gawa ng issue, wag mo nang siguro awayin yung kaibigan mo na wag ka na magpo-post ng ganyan, mali yan kasi ikaw din mali ka din, nang-aaway ka. Sa panahon ngayon dapat magkakabati tayo, di ba? Nakakahiya naman doon sa mga kabisyo natin, gutom na gutom kanina, yung mga kabisyo natin pinag-fill up na kung ano-ano ng mga LGU pero hindi nakatanggap, di ba? Mas malaking problema nila. Totoo yan. Problema ko. Totoo yan. Diba? Kasi sa problema mo, kaysa ang issue nyo is, hindi kayo nagkasundo dun sa mga presyo ng damit. Ano ba? At this point nga na everyone's working from home, wala na pumuporma ngayon. Nakakaloka. Di ba? Hindi, pero although, gusto kong isipin, parang, okay, ano ba yung naging source ng problema? Ano yung pinag-awayan ninyo? Sa totoo, ano yung sabi ng post ng kaibigan mo? Hindi ako bibili ng damit na higit sa 1,000. Ganyan. Di ganun talaga. May mga ukay people eh. But there are some people na opposing dyan kasi para sa kanila, ang paraan para to feel good about themselves is to buy clothes that are, di ba? That are a little more expensive. Ganun. So, varying opinions yan. Basta, bottom line is, hindi ko alam kung gaano kalalim yung naging usapan ninyo dahil sa isang mababaw na post, di ba? Pero, again, bottom line dito, kabisyo, huwag mo na mga hayaan mag-friendship over nang dahil lang dyan. Di ba? Hanggat maaari, huwag na tayong gumawa ng iba pang problema. Di ba? Ang problemahin natin kung paano makaka-survive bawat araw, huwag na natin problemahin yung mga nakikita nating post ng iba. Kakalayaan nila yun. Kung gusto nila mag-post ng mga magagandang damit, huwag mo nang masamain yun. Diba? Kung gusto nila mag-post ng mga throwback pictures nila ng mga magaganda, diba? Hayaan mo sila. Ano yun kalayaan nila yun. Nakatanggap na ba kayo ng ayuda, partner? Pinasok na kayo ng Ito na nga eh. Gusto ko talagang sabihin, dahil total naman, wala pa rin. Meron akong boses, na utang na loob naman kami po, dito sa village namin, kami po ay parte po ng Binyan. Baka po nakalimutan nyo kami. Baka wala na kayo sumapa. Hindi, kasi alam mo partner, kasi kami, 1, 2, 3, 4. Nasa village number 3 kami. Yung 1, 2, and 4, parang parte sila ng Santa Rosa. Kami lang yung katangi-tanging parte ng Binyan. Okay, pero magkakatabi kami ha. Pero parte kami ng Binyan because of geographical Kenemerut. Hindi ko nga ma-spell yung geography eh. Oo, basta yung ganon. So, parang dahil doon, nakalimutan na kami. Kasi ako naniniwala ako, parang katulad nung ginawa ni Richard Gomez, diba? Parang hindi na siya naglista. Hindi na niya nilista sino yung ganyan-ganyan. Basta, sakop ka ng ng area ko, di ba? Matik na yan, meron kang ayuda. Di ba? Matik na yan, meron kang ibigay sa'yo. Ito, nangangailangan to. Kitang-kita naman na nangangailangan to. Di ba? Wala nang lista-lista at babalikan kita bukas para bigyan. Di ba? Hindi ganon. Pag nakita-kita ang nangangailangan. Hindi yung partner eh. Hindi, kasi given na talagang dapat na makatanggap nito, yung tunay na nangangailangan, parang dapat sila yung ganyan. Pero still, yun nga eh, yung mga feeling natin na hindi naman nangangailangan, gusto din naman nila na maramdaman nilang parte sila ng komunidad. So, baka naman po may mga nakikinig po dyan. Hello po. Taga-Binyan po kami, matatapos na po yung ECQ, wala pa po kami natanggap maski isang ayuda. Tapos sa pag-alaman po, partner, parang pala yan.
Sabi niya, makinis ang Hindi, kasi balikat madami ng pambili ng nangangailangan lotion niya. eh. Yan. Oo, oy, speaking of lotion part, ang dami lotion kasi buy one take one. Hindi kasi siya need ngayon eh, di ba? So pwedeng Oo, bakit? pwede kang natandaan ko partner na nagkaubusan ng vitamin C, maalala ko lang. Tapos yung isang meme, ang binili niya sandamukal na lotion kasi buy one take one. Tapos sinabi niya, inubos yung mga vitamin C, pues bumili ko ng maraming lotion. Kung mamamatay ako sa COVID, at least mamamatay ako makinis. Tama, may point din. Ay, nako. Pero Hindi, ito, ikaw kayo ba nakatanggap na ayuda? Nakatanggap naman, nakatanggap dito. Oh. O, tingnan mo na kailan na. Yung senior na, ano pa rin, yung senior namin yung pangalan niya yung ano. Pero isang household, so ako wala, under my name wala. Di, palibasa kasi hindi ka daw botante. Hindi, partner. Quarantine test lang. Yung Hindi ka daw quarantine yung yung hindi yung mga delata, yung mga bigas, ganun. Wala. Meron kaming isang housemate dito na nagtatrabaho sa isang sa kumpanya, working sila pero skeletal lang sila. Ano man tawag? Skeletal, Okay. Skeleton, di ba? Scamerut. So isa siya sa mga pinapasok. So hanggang ngayon, nandun siya sa work niya, hindi siya nakakalabas. Ang dami niya mga supplies, ang dami mga pagkain na pinibigay yung mga company. Ay, Prince! Ang dami niya mga supplies na na hindi na nagagamit. So pinapadala sa amin. So package, kahon-kahon ng mga ng mga bukas na zesto. Bukas na pala. Ano nga, hindi nga. Mga Totoo gano'n. ba? Yung mga Para Oo, makinig zesto. ko. May hotdog. Pero kaina, may kagat na yung dulog. Kasi nga mag-isa lang siya, yung mga sobra, pinapadala niya sa amin. Pero yung mga gano'n, na-appreciate namin na kahit mga tira lang yung pinapadala sa amin, at least naalala kaming bigyan, di ba? May nag-PM. Sabi niya, ang gawin yung tagalista at tagabigay ng ayuda ay ang mga Bombay. Kasi kabisado nila yung mga walang pera sa barangay. True. Totoo yan. Totoo yan. Nung nabasa ko yan, sabi ko, oo nga, sobrang legit. Yung Bombay ang kailangang utusan para ilista kung sino ang dapat bigyan. Kasi alam nila kung sino sa barangay, correct, sino sa barangay ang walang pera. May point. Ang kulit ng mga kabisyo natin. Yung isa natin tambalanisa, sabi niya, Dear Nicole and Chris, tambalanisa niyo po ako since 2008. Ano po ba dapat kong gawin na abutan ng quarantine ang birthday ng mga anak ko? Anong creative way to celebrate? Madami ang naabutan ng quarantine birthday. Ang kanilang birthday naabutan ng quarantine o nakasakop sa quarantine na itawid naman nila. Kasi 'di ba, hindi naman problema yung ibig sabihin hindi problema yung supply ng pagkain kasi meron at meron, 'di ba? Alam mo ang kaibahan lang, partner, sa totoo lang, ang kaibahan lang is yung dami ng taong pupunta, yung mga bisitang darating. Pero kasi sila yung mga invited guests mo eh. Diba yung dami ng... Tsaka yung nakakatawa makita yung mga kaibigan mo, yung mga mahal mo sa buhay na pupunta sa party mo. Sila yung nawala actually ngayon. Sila lang yung nawala. Pero pwede pa rin naman kayo mag-celebrate. Alam mo, yun yung natutunan ko na it all boils down to celebrating with the family, with people who truly matter. Yung mga taong talagang mahal ka, 'di ba? And yun yung mahalaga dito. So, kung ang birthday mo ay nasakop ng quarantine, okay lang yan. Okay lang talaga yan, promise. Isipin mo na lang, ito yung pinaka-memorable mong birthday. O, di ba? So, yan. Diba? Ganun talaga eh. Kwento mo to sa sa descendants mo. Di ba? Sa apo mo, alam mo ba, apo ko, nung panahon ko, nag-celebrate ako ng 17th birthday ko, nasa loob lang kami ng bahay. Ganyan. Oo. So, talaga, lahat ng mga apo mo, ng mga pamangkin mo, nangyari. Ano pong handa nyo? Ano pong suot nyo? Diba? Tama. Alam mo yun yung kwento ko kay Princesses. Kasi diba si Princess is supposed to have a birthday party sa isang hotel. Tapos yun yung sinabi ko sa kanya. Nasabi ko sa kanya, alam mo,
this will be your most memorable birthday celebration. Kasi merong kwento behind it. Sabi ko, I really hope that you will remember it when you grow up. Kasi kung mana siya sa akin, sigurado ko limot niya na yon pagdating niyang panahon. Kasi ako nga kahapon lang nangyari, nakalimutan ko na 7th birthday pa kaya, di ba? Sana matandaan niya. Kasi ako, partner, I only have sobrang konting-konting memories ng 7th birthday. Parang wala, pinipilit. Oo, di ba? Pero sana matandaan niya kasi it's really memorable. So dun sa naabutan ng quarantine ang birthday, this is your most memorable birthday. Diba? This is your most memorable celebration. Diba? Saan ka nakakita ng easily accessible naman ang mga mask, di ba? Kung gusto nyo may tema kayo, kung hindi kayo makakapagpagawa ng PPE katulad ng nagawa namin kaagad, partner, mga mask o kaya face shield. Madali ang bilhin available, may source, di ba? So pwedeng sa picture pa lang, di ba? It's a quarantine face shield birthday. Diba? Or it's a quarantine face mask birthday. O, diba? Sabi mo, yung birthday nasa uno swabbing yung team nyo Swabbing. Nagsusundutan kayo ng ilong. Apat kami sa bahay magtutusok ng ilong. Swabbing ang team. Diba? Dito lalabas yung creativity Dito talaga lalabas yung creativity sa totoo lang. Saka alam mo, talagang 7th birthday ko Kasi talagang, sana matandaan to ng anak mo na, anong ginawa ko ng 7th birthday ko? Tatandaan ko lang, burger lang yung handa ko, pero walang masyadong ibang detalye. Yung lolo ko, tinayaan ng tumaya sa wedding, tinayaan yung birthday ko. Talaga? Sa bagay, nung araw yun yung uso, di ba? Pag birthday mo, itataya mo sa wedding. Di ba? Ay, nako. So, again, dun sa sinakop ng quarantine ang birthday, that's okay. This is your most memorable birthday celebration. Mga bisita lang yun nawala. Yung extra mga tao yun nawala. Pero yung mga taong tunay na nagmamahal sa'yo, which is your family members, hindi naman sila nawala. Hopefully, magkakasama kayo. Iba kung single tapos hindi nila kasama at na-quarantine sa ibang lugar. Pero that's okay. Uulitin po namin, lilipas din ito. Diba? Sabi ko nga sa asawa ko okay naman to, okay tong birthday celebration na ito. Happy naman, diba? Daddy? Diba? Ibang-iba sa kanyang 40th birthday last year. Para batiin siya ng mga utaw, ng mga kabisyo natin. Jowa, tignasan ka. Kaway ka daw. Di pa nagsusuklay Quarantine di nagsuklay. Birthday mo naman, suklay ka naman. Happy birthday. Alam mo, partner, na ko-compare ko lang yung kanyang 40th birthday celebration sa celebration niya this year. Yung kanya partner, iba Hindi dahil may coronavirus o may COVID. Pero yung kanya partner, kung gaano kadami yung mga pumunta sa kanyang 40th birthday bash last year. Sa palagay ko, ganun din kadami yung mga tumalikod sa kanya nung nagkaroon siya ng issue. Yun yung sinasabi ko sa iyo, partner. Alam na this confirmed. Yun yung sinasabi ko sa iyo, partner, na in the end, it's all about survival. Na in the end, kakalimutan mo yung mga tao sa paligid mo kasi gusto mo, ikaw yung mag-survive. Yung kahit na alam mo na may mga taong mapapahamak, okay lang, basta ikaw yung mag-survive. Diba? Yun yung nakakalungkot na katotohanan. Kaya nga sabi ko sa kanya, okay lang kahit na, sabi ko, yung quarantine na birthday mo, sabi ko, sanay ka na naman, diba? Sanay ka na mabibilang lang pala sa mga daliri ng kamay kung sino talaga ang tunay sa'yo. And as you grow older, totoo naman yun yung natin, di ba? Yun yung nare-realize natin that as you grow older, you don't really need a lot of people in your life. Hindi mo kailangan ng napakaraming tao sa buhay mo. Kasi kahit napakaraming tao sa buhay mo, pag nagkaroon ka ng issue, pag nagkaroon ka ng crisis, nagkaroon ka ng problema, hindi naman lahat yan Not everyone will stand up for you. Hindi lahat itatayo para sa'yo.
merong iilan lang na talagang tunay na naniniwala and tunay, 'di ba, na magmamahal sa iyo, who will stay there. Kaya nga 'di ba pansin mo, kapag ka bata ka, ang dami mong mga kaibigan, ang dami mong tropa. Pero as you grow Tama. older, iilan na lang sila. Ang dahilan, bukod Pakonti sa na syempre, pakonti. namamatay na sila isa-isa. Oo, pakonti ng konti kasi namamatay na sila isa-isa. Bukod doon, partner, you will realize na hindi naman kasi lahat totoo sa'yo. And ako, partner, kita-kita ko yun na-realize ko yun sa nangyari sa Mr. Court. Kaya sinabi ko talaga sa kanya. And alam mo po ano yung masaklap doon, partner? Kung sino pa yung tunay na mga akala mong kaibigan mo dati. Kaya nga minsan, pag may nagtatanong sa amin, sasabihin nila, ang dami-dami laging tao sa events nyo, no? Tapos sabi ko, oo nga eh, yung dami pala ng tao Lahat yun, po sa doon lahat ng mga nakikikain events lang. namin. Lahat lang pala yun, nakikikain lang. Lahat lang, yung iba pala doon, madami pala doon sa panahon na ng pangangailangan, tatalikod pala. 'Di ba? Bukod sa utang na loob, nung dumating sila, wala naman sila regalo. 'Di ba? Nakikain lang pala. Nagbalot pa. Oo. Yun yung masiklap doon. Diba? Kaya ito yung sinasabi natin, tama yung sinabi mo, partner, ito yung sinasabi natin doon sa mga doon sa mga kabataan na sobrang ito yung mga jowa nila. Diba? Na akala mo kayo yung magkaagapay pagdating ng crisis. Hindi, family is everything. Family first. Tatalikuran kang lahat ng mga tao sa mundong ito pero ang pamilya mo mananatili sa'yo. Diba? Kaya ikaw, ate, kuya, pagtanggol mo yung jowa mo, inaaway mo pa yung nanay mo, yung tatay mo, di ba? Pero tinan mo, pag naghiwalay kayo, pag nag-away kayo na magjowa, di ba, nagkaroon ng problema, kanino ka ba tumatakbo? Di ba sa nanay mo o sa tatay mo? Hindi naman sa jowa mo, di ba? Tama. Pag nagkalokohan, diba? hindi ka babalik sa nanay at tatay mo, di ba? Mas mahalaga talaga ang pamilya. Marami nandyan sa paligid natin. Akala natin totoo, pero wag ka. Diba? Correct. Totoo yan. Nananaksak pala. Ako na lang eh. Ako na lang, partner eh. Alam mo yung pagkahalimbawa, may mga, di ba si Facebook, itong Facebook, lagi siya nagpapakita ng mga memories, di ba? So meron ako dyang mga memories na mga from ilang years ago lang, partner, like 5 years ago. Tapos magpapakita ng mga memories na magkakasama kami, magkakaibigan kami. Alam mo yon. Tapos after a few years, in the end, partner, ano pala, dadating yung panahon, ilalaglag ka nila, bukod sa ilalaglag ka nila, sirain ka. Diba? Yung ganon. Tapos, in yung the mga end, picture na yun, babalik at print babalik ka sa family mo. I-print mo, tapos, di ba, kunyari, 30 years old, kunyari, 10 pa kayo sa picture. Tapos, pagdating ng 40 years old, lagyan mo ng extra kung na-eliminate. True lalo ka. Correct. Tsaka alam mo, partner, ang daming chismosa sa world. May mga iba na at saka maraming inggitero. Alam mo, isang bagay ha, kapag ka ang inggit ay pumasok na sa sistema ng isang tao, wala. Finish na. Ang isang taong inggit, partner, gagawin ang lahat para ibagsak ka. At kahit gaano ganda yung ginagawa mo, makikitaan niya pa rin ng masama yung ginagawa mo kasi nga may inggit. Yung inggit na yan talaga nakamakalayan. True. Correct. Kaya pag meron kang kaibigang inggitera, wala, i-eliminate mo na sa list ng mga friends mo. Correct. Itulak mo dun sa parte ng ospital kung saan may COVID. Sarap. Friendship over na to. Friendship over. F.O. Correct. Ay nako. Sabi nga ni Neris de la Cruz, nag-coach siya, ganyan talaga. Minsan, your closest friend is your closest enemy. Correct. Yun yung So beware. Ingat kayo. Correct. True lalo. Walang halong eklabo. Ay, nako. Nakaka-lurky talaga ng bonggang-bongga. Ay, partner! Isang oras na pala tayo nag-uusap! Ang bilis ka, pawisan na nga ako. Nakatapat na sa akin yung araw. Tapos bumubog pa sa akin yung aircon.
Yung aircon. Yung exhaust Alas ng 10 aircon. na. Ang init. Salamat po mga kabisyo. Sa Wednesday ulit tayo magkakasama-sama. Happy birthday, Jowa Dick. Ingat kayo dyan. Enjoy your special day. Thanks, partner. Salamat. Ikaw din, ingat ka din. Bye! Mga kabisyo, mga tambalanista. Ingat. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, kung napasaya ka at na-lurky ka sa aming video, i-click mo na ang subscribe button at notification bell. Para ma-notify ka every time na may bago kaming video.